Hello guys, this is Benji Palaron Jr., your trusted licensed real estate broker and entrepreneur. And maganda ang topic natin for this video. And this video is regarding MRI. Okay, ano yung MRI? Ito yung tinatawag na Mortgage Redemption Insurance sa ginagamit natin sa real estate. Ano ba tong MRI na to? Okay, hindi to yung MRI sa hospital guys. So before I give this information to you, our real estate tips para sa inyo, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe sa akin channel, press ang bell button para magkaroon kayo ng updates sa aking mga video. Okay. Ano yung halaga ng MRI sa pagbili ng isang real estate property? Yan ang ating topic for today. And maganda ito dahil kasi nga na-apply natin to in real life. And ano ba ang MRI at ano ito? Okay. Ang MRI ay hindi ito ay sa hospital na MRI na i-analyze yung buong katawan mo or whatsoever. It's not an instrument. This is a form of check that. Ano ba ang MRI? When applying for a housing loan from a bank, you will be asked to get a mortgage redemption insurance or MRI. An MRI is a form of life insurance that pays the part of the whole of the insured outstanding mortgage balance in case of his or her death or total disability. Okay. Bakit to importante? Dahil insurance siya. As an owner of a property, a real estate property, requirement to ng mga banko and pag-ibig guys para bumigay ng insurance. Okay. Nakakatakot naman dahil insurance to whatsoever. Di ba? Iba na ngayon ang panahon ngayon, and lalo na ngayon sa panahon natin, pag ibigay ng property, talagang sasabihin sa ito isang mandatory na bibili ka ng insurance. Halimbawa, ang owner bumili kayo yon. Bumili kayo ng bahay lupa sa Bulacan. Halimbawa lang yon. And syempre, nakapag down payment na kayo and mag-a-apply na kayo ng loan sa banko, di ba? Or sa pag-ibig. Meron doon na tinatawag na MRI, and that is MRI. Kung ano yung mangyari dun sa owner, halimbawa, bato-batos lang, hindi naman mangyari sa inyo yan, na something happened with the owner na nakasad dun sa reservation, sa down payment, o sa transaction dun sa property niya, halimbawa na nagsikrasya siya, huwag naman sana, or nagkasakit siya, huwag naman sana yun. And on the process of the loan, eh na ando kas under nung mismo sa tinatawag na proseso ng pagloloan at ng pagbayad ng mga down payment ay ng mga first amortization mo, second amortization or third amortization, and something happened on the middle of that year of months of paying amortization, papasok ng MRI. And ang example natin dito yung kilalang-kilalang vlogger. So, kilala niyo to, di ba? So, si Mr. Cadena. Pag-usapan nga namin yung MRI niya ng mga kaibigan ko or mga industry na sa real estate, mag-a-apply yung MRI. And doon nangyari. So, si nanay, yung nanay niya, ay iniisip niya, wala ng income, di ba? Kasi nga, nawala si Lloyd Cadena, which is yung kanyang channel, but nakapagbayad siya ng MRI. And through passing away, rest in peace, Sir Lloyd Cadena, or Queen LC, yun ang kanyang tawagan dun sa vlogging, diba? So nakapagbayad siya, balik tayo dahil nakapagbayad siya ng MRI sa bangko na niloan niya doon. Kasi minsan, ang MRI, sinasabing hidden charges. Sabi nga ng mga buyer, hidden charges yan. No. Is kasama po yan sa requirement ng banko.
yung tinatawag na bank charges kasama yan. Kasi ang banko nagbibigay ng MRI. Bank nyo or yung insurance agent nyo. Yan yun. So, after he died, the insurance paid the amortization, the 80%, ano yung natitirang hindi pa napabayaran sa banko. Ang insurance na ang sumagot. Diba? Ang ganda, diba? Habang nagbabayad sila ng, habang binabayaran yung bahay at lupa, nagbayad na yung insurance. Na-cover na. So, yun ang yung maganda sa isang MRI. So, yun yung advantage na makakuha ka ng insurance. O, huwag niyo isabihin nakakatakot yun. Requirement po talaga ng isang banko at pag-ibig na may MRI ka. So, ano yung lesson? Make sure you have an MRI tied to your housing loan. Just in case, ask help and guidance for your financial advisor, insurance agent, or dependable real estate broker or salesperson. Yan. We provide MRIs too. Kasi one of my, product and services na ginag-servisyo ko na yan sa aking mga kliyente. So, marami tayo natutunan dito. Before kayo bumili ng property, nakapag-down payment na kayo, always insure yourself. Kasi anything would happen sa inyo on the future, sure na hindi kayo mahihirapan yung pamilya nyo magbayad ng property. Even ang mangyari sa inyo, the insurer will cover the loan of the bank or the pag-ibig. Diba? So, yan ang importante ng MRI. So, I hope may natutunan kayo dito sa video ito. Please like and share and subscribe sa aking channel and huwag niyong kalimutan i-press ang bell button para may mga update sa aking mga video and see you to another video guys and bye! Thank you so much for watching. See you again on my next video.